guys, tingnan nyo yung kalangitan, no? Grabe yung namumuong maitim na ulap. Nagbabadya na naman ng malakas na ulan. Yan ang so far sitwasyon. Grabe. Hindi. Grabe yung hangin. Sobra. Parang hindi pa rin ako dito. Kuya, naghahanda na. Saan pa po kayo uuwi, kuya? Ay. Sige po, ingat. Any moment, for sure, it will rain cats and dogs. Soon it will rain cats and dogs.